Hello mga ka-solar! Welcome back! For today, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo uli ng isa pang solar pan. Ito ay 16 inches desk pan, no? Ito ay kayang pagganahin ito ng solar. Pwede rin pagganahin sa lead acid battery o pwede rin sa baterya ng sasakyan. Pwede rin tayong gumamit ng 12 volts adapter. At ang kinagandahan nito, ang mga advantage ito, energy efficient, best quality, quiet operation, comfortable airflow, no? So, ang kinagana sa solar electric pan na ito, hindi natin kailangan gumamit ng inverter para mapagana to galing sa solar, no? Direkta pwede natin itap to sa ating battery sa solar, no? Or, I would suggest na dapat ay padaanin natin muna sa solar charge controller bago sa electric pan para maprotektahan din natin ang ating mga baterya. So, yun lang guys. So, subukan natin itong buksan na ngayon para makita natin kung ano yung lalaman. Okay, let's open it now. Okay guys, so tara, it's unboxing time. Ito yung nilalaman niya. So unang-una natin makikita yung kanyang body. Maliit lang ito. Okay, so ito yung kanyang body. Blade. Base support. At yung kanyang blade cover. So ito yung mga nilalaman. So tanggalin ko yung mga packaging kasama yung assemble natin. Okay mga ka-solar, it's time to assemble. So ngayon, ang una natin kakabit, no, itong ating stand niya. So una na natin gagawin, tatanggalin po natin yung apat na screw. No, kanina tinanggal ko na yung tatlong screw, so isang screw na lang yung tatanggalin natin. So once matanggal natin yung apat na screw, kapit na po natin yung pinaka-support at tumahol po yung mga ato. So okay mga ka-solar, nakabit natin yung base at nakabit natin yung mga screw. Ngayon kakabit naman natin yung pinaka-cover ng blade. Okay, next naman ito na cover na sa harapan. So, tiklam lang siya. So, ganun lang siya i-assemble, no? At ang pinakahuli natin gagawin ay kakabit po natin yung power cord sa kanyang likod. At ganun lang siya kasimple i-assemble. Okay mga solar, ngayon oras na para pagganahin natin ito. Unang natin gagawin ay kaklam natin yung mga clamp natin sa ating battery. Unang negative at positive terminal. So ngayon papaganahin natin siya. So basic na basic lang din parang electric fan. Series of 1 first speed, 2 second speed, 3 third speed. Okay, so natin kayo kumitin yung ating electric fan. Taplin natin yung likod. Kung hindi siya stable, iangat lang natin. So yun lang mga ka-solar. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like and subscribe to my channel. And see you soon. God bless.